Yo! Kumusta? Welcome back to my channel at meron tayong sorpresa ngayong gabi kasi tagal ko na silang iniwan isa dalawa tatlo apat ang nagmult kaya guys Teleport na natin sila doon sa ating magic lamesa. In 3, 2, 1. Oh, so ayun na nga. Ito na sila. Uh, apat na fresh molt na tarantula. Okay, hindi tayo mag-gender ngayon. Gusto lang natin uh, alamin ang condition nila. Kasi parang may nakita akong mali eh. Okay, so isa-isahin natin sila. Ah. Ay, upisahan natin dito. Sa aking Pormictipus auratus. Yan. So ayun sa guys. Kita niyo naman. malabas na yung pagka-bronze niya. Brownish Alright Butong-tong mga to eh Kaso Hindi ko hindi magpapapakain Ang exub niya nya Walang natira Yung Abdomen part Mukhang kinain focus natin tignan nyo naman mong kinain nyo yung abdomen part ng ano nung exuv so mung hindi pa natin sya genderan meron talagang ganun eh ah uh, may mga species talaga na kinakain nila yung exhum nila. So, okay na Good style dyan. Next. Next natin mga kahabi, itong ating Salmopeus Cambridge Yes. Check din natin guys kung ano kung healthy ba? Wala bang wala bang masamang nangyari? So ito ang kanyang pinagbihisan. Ito mukhang intact. Kaso maliit, kaso maliit pa talaga eh yung abdomen to kaso maliit pa talaga so hindi rin natin pa yan genderan ganda nya ng ganda pag fresh mo to yeah focus natin yun dyan Diyan natin ang 4K na kuha yan. Sarap. So, I think 3 days pa lang. 3 days or 4 days. Mga ganun. So, bagong-bago pa yung mult niyan. Fresh mult to mga to guys. Okay. Move on, move on. Ayos. Ito naman guys. Ito medyo may mali eh. So, ayusin natin ang kuha sa kanya. Kasi mga kahabi, etong susunod na SP na to, sobrang skittish. So, konting galaw lang sa enclosure sobra na yan kaka ko lang yan kaya basa kaya tapos naisipan ko mag vlog wag kang tatakbo habang kinukuha ko ang iyong exhum yan anong napansin nyo mga kahabi sige anong napansin nyo kulang siya ng leg yung isa niyang leguan ay nawawala. Box natin yan na. Ayan mga kahabi. Oy, sobrang skittish niya talaga. Ito guys ang mahirap sa Halpactera pulchrapis, ang HP or ang Golden Blue Leg Baboon. Sobrang skittish nito as in sobrang skittish nito. Ito yung tipo ng tarantula na kapag binuksan mo yung enclosure ay magtatatakbo takbo siya na parang trumpo. So gusto kong kunin yung xub niya at gusto kong inspect kung anong nangyari. Yan yan yung sinasabi ko. My god makipag-cooperate ka naman. Pero mga kahabi, uh, sexually dimorphic din ang mga mga HP. So, ang males nila ay medyo nagiging lighter in color pag matured na. Kaya hindi ko pa alam kung future, sa future ay eh, magiging male ba to oh, female kasi bata pa siya masyado so ganyan yung kulay niya okay pero pag magiging male yan magiging lighter yung kulay niya so gusto kong malaman eh kaso ayaw niyang ipakuha yung kanyang exub pwede bang tumabi ka muna tabi ka naman muna please Oh, po, oh, op, oh. okay, okay, okay. jangka ka, jangkalang, ka, jangkalang, ka lang. Dyan ka lang. Dyan ka lang. Dyan ka lang, girl. At kukunin ko muna ang exo mo. My God. Okay. Sana eh, pwede natin tong i-gender. takpan na natin na natin mga kahabi ayoko mag risk nakuha naman natin na ang kanyang exub yan lang naman ang purpose natin so hoping ako na female pero sa pedipalps niya mukhang hindi eh so ito yung kanyang exub tignan natin kung kaya ba natin tong genderan hindi kaya ito yung ito na lang yung natira sa abdomen eh mukhang oh, hindi kaya mga kahabi sobrang konti nito so ayun na nga bad trip kulang siya ng paa ano bang nangyari naiwan niya ata dito yung paa niya So ayun na nga, ito original leg pa to. Pero tutubo naman yan ulit. Suspected male ko to kasi ang haba ng kanyang pedipalps. So, tignan natin kung Tignan natin mga kahabi kung sa future na pagmumult nito ay magiging lighter na yung color niya. So dun palang malalaman na natin na male tong ating HP. So ngayon medyo unsure pa ako. Pero base sa haba ng pedipalps looks male sa akin. So wait pa rin natin yung exuv kasi yun talaga ano. Batayan ng mga expert. <laughs> Pero hindi ako expert ha. So, lastly, eto tayo. So, teka lang, babalik pala tayo, mabalik tayo. Bakit, bakit siya nagkaroon ng, bakit uh, naputol yung kanyang galamay? Isang suspeksyon ko, isang, isang hinala ko dito. Okay? At ito ay isang newbie mistake, mga kahabi kasi kung matatandaan nyo yung dati kong vlog okay yun yung uh, vlog uh, tungkol sa mga mealworms okay ito yon ito yon link on description makikita nyo doon na iniwanan ko sa nang isang mealworm yes so feeling ko na disturbo yung kanyang pre-multi kasi hindi na sa kumain eh iniwan ko yung feeder tapos, kinuha ko kinabukasan. So, mga kahabi, kung hindi kakain yung inyong mga alaga, huwag nyo na lang iwanan ng pagkain. Okay? Dahil makakasama to sa kanilang uh, molting. Makakasama to sa kanilang pagpapalit, pagbibiyes. At isa pang suspect ako, medyo na dry kaya nahirapan siyang magmold so next time kailangan pag pre-mold na kailangan i-check nyo na yung humidity at moisture sa enclosure para uh, makasigurado tayo na hindi siya mababad mold okay? kasi may mga ibang species na hirap mag lalong lalo dito sa lugar ko sa Saudi Arabia na napaka dry ng hangin So, kailangan laging maintain. Okay, misting dito, misting doon. Pero, huwag naman dapat masobrahan kasi molds naman ang kalaban mo. So, dapat tamang-tamang timpla lang ng misting. So, ayun na nga. Uh, isang newbie mistake. You know, kailangan matutunan natin yan para magka-experience pa tayo. Pero binabahagi ko yan sa inyo mga kahabi para marami rin kayo matutunan sa mga pagkakamali ko okay so last tignan na natin check upin natin ang ating uh, female feeling ko matured na siya yon ang ganda na Niholotele and say gold ay sorry sorry and say Niholotele and say standard yung normal. Alright. Ayan siya mga kahabi. Sobrang ganda. Skittish din kasi to eh. So ayokong... So ayokong distorbohin. Titigan lang muna natin siya. Ayan siya. ganda ng coloration. Isa rin sa mga magagandang SP to eh. Dwarf, dwarf siya tapos hindi sa high maintenance. Heavy Weber. Ang ganda. So fresh mold pa to siguro dalawang araw. Checkin natin kompleto ba? Alright, walong legs, dalawang pedipalps. Okay naman ang abdomen. Ayos, carapace, goods. So, kunin na natin yung kanyang pinagkubaran dito. Tignan natin kung kaya natin mag-gender sa susunod na video. Uy, mukhang goods i-gender to. lang. Ito yung carapace. Daming sapot na ito. Heavy Weber. Okay, pahinga ka na dyan. Yan nga pala guys, I si see. Jasmine. Yeah. Ang nagpangalan sa kanya guys, si Spy Hitman. Yeh. female yan so mukhang magigender naman natin siya mukhang hindi hirap ang kanyang pag mold so try natin next video genderan to okay pero legit naman alam ko namang female na siya eh. kasi nung, nung binili ko to female talaga eh nakalagay sabi ng seller pero para makasigurado tayo at para ma-practice din natin yung pag-gender natin through exuvia next video gender natin yan alright so mga kahabi dito na nagtatapos ang ating video ngayong araw na to kung nagustuhan nyo please like and subscribe to my channel okay at sa iba pang mga katim ko sa XOPH alright Linked on description yung kanilang mga channel guys. So maraming maraming salamat. Have a good day and God bless.